Welcome to Tumalog Falls! So what's up? Good morning mga kasikas. Welcome back to our channel. Once again, this is Dos and welcome to KasikasPH. So for today's vlog mga kasikas is nandito pa rin tayo sa Oslob. So naka-check out na kami doon sa stay and save na accommodation na nabook natin. So for today's travel natin is puntahan natin yung falls dito sa Oslob. So bali malapit lang siya sa accommodation na nabook natin. Pero maghanap muna tayo ng gasoline station kasi parang ubos na yung gas natin. At saka maghanap na rin tayo ng makakainan para sa agahan natin kasi medyo gutom na tayo. So time check, it's around 7 AM. So medyo maaga pa. Ang kailangan kasi natin makarating doon sa falls ng maaga kasi pagkatapos nating mag-enjoy sa falls is uuwi na tayo diretso ng Cebu. Uy, close pa. So hanap muna tayo ng open na gasoline station mga kasikas. Be right back, stay tuned. So yun, tapos na kaming kumain kaso wala pang open na gasoline station, kaya pupunta muna tayo sa falls. Tapos enjoy muna tayo doon bago tayo uuwi. So bali mga kasikas, yung falls na pupuntahan natin ngayon is sobrang lapit lang sa accommodation, mga 3 kilometers I think. So ang pangalan ng falls na ito is Tumalog Falls. Isa to sa mga pinupuntahan ng mga turista na pumunta dito sa Oslob kasi sobrang lapit lang niya. So this falls is located at Barangay Luca, Oslob, Cebu. So yun, papunta na tayo sa Tumalog Falls. So pag galing kayo ng Cebu, turn right kayo, pero pag galing kayo ng stay and save, turn left kayo pabalik ng Cebu. So by the way, makita nyo naman doon sa mapa natin kung saan yung paliko papuntang Tumalog Falls.
So yun, papasok na kami. Mantap. Apa na ba? Banday sa motor. Larga. So what's up mga kasikas, nandito na tayo sa Tumalog Falls. So pupuntahan na natin. So bale yung bayad nila dito is 70 pesos per head. So kasali na yung motorsiklo na maghatid sa inyo papunta dito sa falls. Kasali na rin doon yung entrance fee. So pagdating nyo dito sa Tumalog Falls, bawal yung mga pagkain doon sa falls mismo. Kung may dala kayong pagkain, pwede ninyong iiwan sa entrance para safe. Pwede rin ninyong dalhin yung mga pagkain, pero hindi nyo pwedeng kainin doon mismo sa falls. So mga kasikas, let's go!
what's up mga kasikas? So, galing na tayo sa Tumalog Falls. So, sobrang nag-enjoy tayo doon sa Tumalog Falls mga kasikas. So, ngayon papauwi na tayo. Kung nakita nyo sa mapa is bumalik tayo kasi kailangan nating magpagasolina. Kasi nagtanong tayo doon sa mga driver o mga riders doon sa Tumalog Falls. Ang sabi nila ito daw ang pinakamalapit na gasoline station. Wala na daw ibang gasoline station na malapit dito. So kailangan na nating magpagasolina kaya bumalik na lang tayo. So ngayon papauwi na tayo, tapos na tayo magpagasolina. So good to go na tayo. So time check, it's around 10 AM. So kailangan natin makarating doon sa Cebu City around 2 PM. So 4 hours yung biyahe natin. So mga kasikas, thank you very much sa pagsubaybay sa biyahe natin. So bale ito yung Independence Day ride natin. So 2 araw yung travel natin. So ngayon mga kasikas is i-enjoy na lang natin yung daan papuntang Cebu City. Kasi ang daan dito sa Oslob is hindi na-capture ng isang vlog natin. Kasi nalobat yung cellphone at saka nalobat yung GoPro natin, kaya hindi siya na-capture. So ngayon is enjoy ninyo yung daan dito sa Oslob.
So mga kasikas, if gusto ninyong bumisita sa Tumalog Falls, so from Cebu City to Tumalog Falls, the same time ng travel, 3 to 4 hours lang. So bago kayo dumating sa Oslob, meron kayong makita na malaking karatula ng Tumalog Falls bandang Barangay Luca. Kung wala kayong service, pwede kayong umarkila ng habal-habal pagkababa nyo mismo ng bus na sinasakyan ninyo. So mayroong mga available na mga habal-habal drivers. Hindi lang natin alam kung magkano yung pamasahe papuntang falls. Pag uwi ninyo, kung wala kayong sasakyan galing sa falls, meron ding mga habal-habal drivers na nakaabang doon para ihatid kayo papuntang highway. So yun yung biyahe natin sa Tumalog Falls. So yun mga kasikas, medyo mahaba na yung vlog natin. So kailangan na nating tapusin yung vlog natin ngayon. So thank you very much sa pagsuporta. Thank you very much sa pag-subscribe, sa pag-like at saka share ng mga videos natin. We really appreciate your support mga kasikas. So stay tuned lang kayo. Marami pa tayong video na i-post soon. So samahan nyo kami sa adventure namin. So once again, thank you very much. Ingat kayo lagi. Welcome to KasikasPH. Okay.